So, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay ang last day. Ikot lang natin kasi maliwanag na sa likod. Baka So, ngayon na yung last day ng last lesson kasi pang-apat na, 'di ba? Yung 4 foundation or 4 pillars of Christian life. So, ang tatalakayin natin ngayon ay ang integrity in the sight of God and man. Integrity in the sight of God and man. So, sa ating panimula, ano ba ang integridad? Ang integridad ay ang paggawa ng tama kahit walang nakakakita, kahit walang nakakapansin. Integridad. Kung ano yung nakikita ng tao sa atin sa harap, yun din sana yung nakikita ng Diyos sa atin kahit walang nakatingin. Kasi minsan, bilang mga mananampalataya, iba ang nakikita ng tao sa atin sa harap, sa physical, sa aktual. Iba naman din yung nakikita ng Diyos sa spiritual. So magkaiba, walang integridad. Ang tawag dyan madalas ay hipokrito or hypocrisy. So, ang babatayan nating verse is Romans chapter 12. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Ang sabi ng Biblia, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So, tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Maraming salamat sa presensya ng bawat isa, lalong-lalo na, Panginoon, sa aking pamilya na nanonood. Hiling ko po, Panginoon, na tulungan po ako sa mga bagay na sasabihin ko. Hiling ko po, Panginoon, na ito ay magbigay ng kaluguran sa iyong harapan. Ama, tulungan mo po ako sa aking pangangaral at dalangin po namin, Panginoon, na sa bawat isa na siyasatin mo po kami, siyasatin mo po ang puso ng bawat isa. At ang hiling po namin, Panginoon, ay tulungan mo po kaming malaman kung meron po ba kami naging pagkakamali, nakaligtaan, Panginoon, kung meron kaming nakaligtaan na pagkakamali or pagkakasala or pagkukulang sa iyong harapan, upang maikumpisal namin sa iyo, Panginoon. At patawarin mo kami, Panginoon, muli mo po kaming linisin, Panginoon, mula sa aming mga karumihan. At dalangin po namin, Panginoon, na putulin mo po ang anumang pagkilos ng dyablo. Hiling ko po, Panginoon, na ikaw ang maitaas sa aming kalagitnaan. At ang pangalan mo, Panginoon, ang maitaas. Ama, hiling po namin na muli mo pong itama ang aming mga puso. Maraming salamat po, Panginoon, sa pag-extend mo ng aming mga buhay. At dalangin namin, Panginoon, na continue to make manifest your grace. In Jesus' name, Amen. So, ang sabi ng Biblia, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good, acceptable and perfect will of God. So bilang mga mananampalataya, ini-encourage tayo ng Biblia na huwag maging gaya ng mundong ito. Na huwag maging kapareho ng pag-iisip, kapareho ng pananaw sa buhay, ng gaya ng sa sanlibutan na ito. Tayo bilang mga mananampalataya ay may ibang pag-iisip, may ibang pananaw at may ibang paniniwala. At ang paniniwalang yan, pananampalataya, pamumuhay, pananaw sa buhay, ay nakabase tayo sa salita ng Panginoon. Tayo ay
based sa Word of God. Kaya nga tayo nag-aaral ng salita ng Panginoon. Kasi ang purpose ng ating buhay, may mauunawaan natin ng lubos sa pamamagitan ng salita niya. No? Para kanino ba tayo? Ano ba ang purpose ng ating buhay? Malalaman lang natin ang purpose ng ating buhay kapag nakilala natin ang ating Creator. Ang ating Creator or ang ating manlilikha ay ang Panginoong Hesukristo, ay ang Panginoong Jesus. No? Sabi ng Biblia sa Colossians chapter 1 verse number 18, Colossians chapter 1, kung hindi ako nagkakamali, Colossians chapter 1 verse number 17. Sabi dyan, and He is before all things, and by Him all things consist. And He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, in all the things, and that in all things He might have the preeminence. Sabi nga sa verse 16, for by Him were all things created. Sa verse 16 yan, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by Him and for Him. So tayo bilang mga mananampalataya ay nilikha o nalikha ng dahil sa Kanya at inilikha para sa Kanya. So yan ang purpose. No, dapat ma-determine natin yung purpose. Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nandito? Ganun pa man sa ating pag-aaral, gusto kong maintindihan natin ang salitang integridad. Integridad, which is, marami sa ating bilang mga mananampalataya ay nagfe-fail o bumabagsak. Bakit? Kasi wala namang nakakaalam kung sino talaga tayo sa dilim or sa lugar na hindi tayo nakikita ng mga tao, maliban na lang ikaw at ang Diyos. Diba? Minsan may mga pinapakita tayo na gusto nating makilala tayo. Halimbawa, gusto mo makilala na ganito ka, gusto mo makilala ka ng tao na ganito, pero in reality pala hindi. No? At dyan tayo bumabagsak bilang mga mananampalataya. Bakit? Kasi iba ang nakikita ng Panginoon sa nakikita ng tao. Para bang hindi consistent. So, another word or another term another term ng integrity is consistent. I mean, yung kung ano ako sa dilim, kung ano ako sa harap ng tao, pareho lang. Kung ano ako sa ganitong lugar, kung ano ako sa ganitong lugar, pareho lang. At yan ang ini-encourage ko sa bawat isa. No? Ini-encourage tayo ng salita ng Panginoon na maging ganyan, maging consistent sa ating patutuo, which is mahirap naman talaga. Mahirap kung tayo lang. Kung tayo lang ang kikilos. Pero with God, nothing shall be impossible. Nothing shall be impossible. Kung ikaw lang ang magsasabuhay, kung sariling lakas lang natin ang gagamitin natin upang maisabuhay ang salita ng Panginoon, mahihirapan tayo. Or magiging imposible para sa atin. Pero ganun pa man, kung hahayaan natin na ang Panginoon ang kumilos, kung hahayaan natin siya na mag-guide sa atin at magbigay ng lakas sa atin, I believe na magagawa natin maisabuhay ang salita ng Panginoon. For by grace, di ba? By grace nga. By grace, sabi ng 1 Corinthians chapter 15 verse number 10, but by the grace of God, I am what I am. So how can we have integrity? Paano ba tayo magkaroon ng integridad? Number 1, be mindful of God's presence. Maging aware tayo sa presensya ng Panginoon. Sabi ng Biblia sa Psalm chapter 22, Psalm chapter 22 or 14. 24 pala, sorry. Sabi ng Biblia sa Psalm 24 verse number 1, Psalm 24 verse number 1, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. So ang Panginoon,
ang Panginoon ang nagmamay-ari ng mundong ito. Mundo hindi yung sistema ng mundo. Diba ang sistema ng mundo sa mundo mismo? Ang mundong ginagalawan natin. Ayan, ang Panginoon ang naglikha, ang Panginoon ang may akda ng lahat. So, gusto natin na maging mindful or maging aware sa presensya ng Panginoon. Alam ko na naranasan na ninyo na kapag may tao, mahirap gumawa ng mali. No, simula nung bata pa tayo, no, yung mga nangungupit, naranasan nating mangupit. Ewan ko sa inyo, pero yung mga papiso-piso, no, sa mga sukli, So bilang bata ganyan. Pero na-notice ba natin or napansin ba natin na kapag may kasama tayo, mahirap gumawa ng mali. So kapag alam mo, nakasama mo yung halimbawa, syempre kapag kabarkada, kapag kaibigan, syempre parang okay lang. Pero yung mga ibang tao, no, na kasama mo, tapos ang hirap gumawa ng mali. Bakit? Kasi nandyan yung presensya niya. At ganoon din sa atin bilang tao, bilang mananampalataya. Kapag naging aware tayo sa presensya ng Panginoon, ang hirap. No? Kasi alam mong nakatingin ng Panginoon. Sabi ng Genesis chapter chapter 23. I think Genesis chapter 23. Genesis chapter 21, sorry. Genesis chapter 21. Genesis chapter 21. Oh, sorry. So, wala dito yung verse. Nagkamali ako ng verse. So, ayan. Merong verse sa Bible na sinasabi na, Thou God seest me. Na ang Diyos ay nakatingin sa atin. Nakatingin sa ating paghihirap. Nakatingin sa ating nararanasan. So, sabi nga ng Biblia na ang mata ng Panginoon ay nakatingin sa mga mananampalataya, no, na umiikot. Sabi pa nga ng Bible, the eyes of the Lord are in every place. So sa Proverbs, sa natin yung Proverbs. Sa Proverbs chapter 18. Proverbs 18. Ayan, sabi diyan sa ano ba yan? Mali na naman ako ng verse. Sorry po. So, ayan. Wala na naman. Nagkamali na naman po. Pasensya na. So, yan. So, merong verse sa Bible. Search na lang din. Pasensya na po. So, sabi ng Bible na the eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. So, kapag na-realize natin at naging aware tayo kapag naging aware tayo na ang Panginoon ay nakatingin sa atin at alam natin na may CCTV, lalo na sa mga na gumagawa ng mali, kapag sa isang store, syempre umiiwas yan sa CCTV, yung hindi sila makita ng CCTV. Bakit? Kasi ayaw nila, At ganoon din sa atin, ayaw nating may nakakakita sa atin sa mga kalokohan natin sa buhay. Ganun pa man, kapag naging aware tayo sa presensya ng Panginoon, ang mangyayari is,
Hindi mahirap, alam natin na dahil nakatingin ng Panginoon, mahirap gumawa ng mali. Sa kwento ni Jacob, sa Genesis chapter 28, tama na po to, no? Genesis chapter 28, verse number 16. And Jacob awaked out of his sleep, and he said, Surely the Lord is in this place, and I knew it not. And he was afraid and said, How dreadful is this place! And this is none other but the house of God. This is the gate of heaven. So sana bilang mga mananampalataya, masabi rin natin yung ganitong kataga na sinasabi ni Jacob na surely the Lord is in this place. Na ang Panginoon tunay nga na nandito sa lugar na ito. So kapag naging aware tayo, mindful sa presensya ng Panginoon, hindi tayo gagawa. Sabi na, the fear of the Lord is to depart from evil. Diba sabi sa Proverbs, to depart from evil. The fear of the Lord, diba? So, when we have the reverence or the fear of God, mahirap or hindi ka gagawa ng mali kasi nandiyan ang Panginoon, ang presensya ng Panginoon. Anong klaseng presensya yan? Holy presence and humbling presence. Ibig sabihin, ang Diyos ay banal at alam natin na ang Diyos ay galit sa kasalanan. At kapag nandiyan ang Diyos, syempre nandito naman talaga ang Diyos, pero kapag naging aware tayo sa presensya ng Panginoon at alam mong banal siya, alam mo na ayaw niya ng kasalanan, hindi ka gagawa ng kahit na anong ikasisira o ikasasakit, ikasasama ng loob ng Panginoon. So bilang mga mananampalataya, dapat maging aware tayo sa presensya ng Panginoon at yung presensyang yan ay banal na presensya. Banal na presensya. Sabi sa Psalm chapter 5, verse number 4, Psalm chapter 5, verse number 4, For thou art not a God that hath pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with thee. Wala siyang kagalakan sa kasalanan. Sa Proverbs chapter number 7, Proverbs chapter number 7, Psalm chapter 7, hindi siya Proverbs, Psalm chapter number 7. So yan, Ay nako, ano ba nangyayari? So, nagkamali na naman po, pasensya na naman po, So, yan. So, merong verse sa Bible, Search nyo na lang din. Ito na. Psalm chapter 7 nga. Psalm chapter 7 verse 11. Psalm 7:11, God judgeth the righteous, and God is angry with the wicked every day. So never in the point of the timeline of God, sa eternity, from eternity to eternity, na natuwa siya sa kasalanan. Kasi nga siya ay banal. At ito, dahil sa kanyang kabanalan, it is a humbling presence, di ba? Kumbaga, magiging, para bang sobrang baba ng tingin mo sa sarili mo. Dahil sa sobrang taas ng tingin natin sa Panginoon. So, ganyan. At never naman ang tao ay naging mataas. So pangalawa, tagal natin, So pangalawa, number 1, be mindful of God's presence. It is a holy presence, it's a humbling presence. Number 2, be sensitive to God's path. Path, ibig sabihin yung lalakaran, path. Be sensitive, maging sensitibo tayo sa kung saan ba tayo nililid ng Panginoon. At anong klaseng path yan? It is a peaceful path. It is a perfect path. Diba? Sabi ng Psalm, chapter number 18. Tama na po ito, Psalm chapter number 18, verse number 30.
Psalm 18 verse number 30, sabi diyan, as for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him. So God's way is perfect. A perfect plan. At sabi sa Jeremiah, perfect path. Sa Jeremiah chapter 29 verse number 11. Jeremiah 29 verse 11. And sabi ng Biblia, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you unexpected end. So sabi dyan sa Bible, sa Jeremiah 29:11, thoughts of peace. So it is a peaceful plan. No, may kapayapaan ng plano. Kaya nga 'di ba, isa sa radar natin para malaman natin yung kalooban ng Panginoon, Word of God, Spirit of God, Man of God, circumstances, tsaka peace of God. Peace of God. So, let's be sensitive kung saan ba tayo dinadirect ng Panginoon to have an integrity. Para magkaroon tayo ng integridad, maging sensitibo tayo sa kung saan ka ni-lead ng Panginoon. It is a peaceful path. It is a perfect path. And number 3. No, number 3. Number 1, be mindful. Number 2, be sensitive. And number 3, be active. Be active in God's plan. No, be active in God's plan. No, so number 3, be active. Ibig sabihin hindi passive. Ibig sabihin ng active is on the go ka palagi kapag may sinasabi ang Panginoon. So how can we, paano ba tayo maging active? No, be cooperative. No, mag-cooperate tayo. No, cooperate and be compassionate. No, maging compassionate. Ibig sabihin magkaroon ng pagmamahal. No, so be active. No, maging active tayo sa plano ng Panginoon. May plano ang Panginoon at ang kanyang plano ay nasa kanyang salita. At malalaman natin ang plano niya kapag binasa natin at naging sensitibo tayo sa kung saan tayo dinadala ng Panginoon. At huwag tayo sana dumating. No, ito yung katakutan natin, yung maging hipokrito tayo or hypocrisy. Hypocrites yung tinatawag. Kapag ang hypocrites, ang ibig sabihin ng hypocrites is maganda tayo sa labas pero ang pangit naman ng loob. No? Gumagawa lang tayo ng tama kapag may nakakakita. No, sabi nga ng Romans chapter 12 verse number 17. Romans chapter 12 verse number 17. Sabi diyan, recompense to no man evil for evil, provide things honest in the sight of all men. No? Provide things honest in the sight of all men. At yung isa pang verse, sa Colossians 3. Colossians chapter 3. Verse number 22. Verse number 22, Colossians 3:22. Servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service as men pleasers, but in singleness of heart, fearing God. So sabi ng Bible, not with eye service. Ibig sabihin ng eye service, yung gumagawa lang tayo ng tama kapag may nakakakita. So hindi tayo ganon bilang mga mananampalataya. Tayo ay dapat gumagawa ng tama, tinatapos yung ginagawa nating tama, may nakakakita man o wala. So paano yan? Magkaroon tayo ng awareness sa presensya ng Panginoon, maging sensitibo tayo sa kung saan tayo nililid ng Panginoon, at maging active. Kasi wala rin naman yung sensitive kung hindi ka naman active, kung ayaw mo namang gawin. No? Maging active sa plano ng Panginoon. So yun lamang, maraming salamat. Tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Ang aming pong hiling ay patuloy ka pong manguna at mangusap, Panginoon, lalong-lalo na sa worship service mamaya. Hiling po namin, Panginoon, na sa aming pagkakaroon ng Bible study ay tunay na nalaman namin na hindi sana kami maglingkod ng eye service, kundi, Panginoon, gawin namin ang tama kahit walang nakakakita. Ama, hiling po namin na
Tulungan mo po kami na ma-build up ang integridad at sa aming pag-aaral, Panginoon, ng apat na pillar ng Christian life na pagkakaroon ng identity, intimacy, intensity at integrity, Panginoon. Hiling po namin na tulungan mo kami magsabuhay, hindi lang, Panginoon, magbulay-bulay at magbasa, kundi magsabuhay ng iyong salita. Ama, hiling po namin na patuloy mo pong palakasin ang aming pangangatawan, patnubayan sa aming gagawin sa buong maghapon, Panginoon, at dalangin namin na ikaw sanang naitaas sa aming kalagitnaan. Patuloy mo po kaming ilayo, Panginoon, sa posibilidad na mahawa ng COVID-19. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So, let's sing. Beloved, ready, sing. Beloved, let us love one another, love one another. Love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4:7 and 8. Bye-bye.